Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, heto po, magluluto tayo ng ginataang alimasag. At heto po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, patis, vetchin, pamintang durog. Dahil po wala po tayong siling haba, siling labuyo po ang gagamitin natin. Sitaw, kalabasa, gata, at alimasag. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Heto po mga kasimple ang ating ginataang alimasag. Ayan. Sana po magustuhan ninyo.
Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.